Alright, nandito po ako ngayon sa M Plaza, Naga City. Ayan po, maraming mga riders po nagpupunta po dito. Ayan. Tapos po yung mga kainan dito po. Kaya pag pupunta po kayo dito ng Naga, punta po kayo dito sa M Plaza, Naga City. Diversion Road po yan. Malapit lang makuha. Meron po silang Facebook page. Type nyo na po, M Plaza. Yan po. Tapos po yung kainan. Wala pong halong ano yan. Yan po. Yan. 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 Yun o. Yasiano mo lo. Kung pupunta po kayo dito, pumunta na lang po kayo. Pero naman po, wala po dito entrance. Hindi po dito pumunta. Yun na po. Kaya na po.